Hi guys! Good morning! So ngayon ay papakainin namin yung aming mga manok. So ayan. Yung bago, yung tatlong bago. So ayan yung mga manok. Waiting. Andiyan banda. Ayan. Waiting yung mga manok. Yung bago nga, hindi mo makita. Ayan, waiting yung manok. Ayan, kain sila. Sa tindang. Ayan. Walang mga ba? Ayan, yan. Ayan, meron pa dito. Meron pa yan. Tatlong sisiyo. Ito, marami ding manok dito. Meron din doon. So, ayan, may bulag na manok. So, ayan siya. Ang miniwalay namin. Meron din doon. Marami pang eggs dyan. Ayun, ayun. Oh. Ayun siya. So, ayan, nagpapakain ng manok si aking labla. Andito nga. Ito rin. Hindi. Wala. Ayun ang palubo na. Ah. Ayan si Tandang, ang pinakamalaking manok dito. Ito yung mga bagong manok. Tinanggalan namin Pili ng gunting doon na. ano, huwag na. Kasi lumulubo yung mga paa nila. Saan yung isa? Yung isa, ayun, ayun, yung itim. Yung isa, ayun Ito? din. Saan yung itim? Ayun nga sa ilalim, yung palang gray. Ano mo nga ng ano? Ay, ito yung isa, ito yung isa. Ano mo dito ng ano? Nang? Ayan yung isa. Ito, Tandang. Ayan si Tandang, ang pinakamaliking manok dito. At ayan. Isa na lang. Isa na lang, yung gray. Ayan. Ito. Ayun o, yung ano. Ito, be. Ano, be? Ito, oh. Sige. Woo! Woo! Ayun na, sa gilid. Nasa gilid na siya. Dito siya na ano dyan. O, ayan. Bumalik na naman dito. Ano? Ayan. Hirap nga itong huligin eh. Sige dyan. Yan na, huli mo na. Business ka. Dito, be. Dali. Bilisan mo yung ano mo. Ayun. Huli ka. Galing. So, inubos niya yan. Tapos na kayo, ha? Ayan. Ayan. Pinapakain namin dito sa loob ng kulungan. May tubig pa sila. Ayan. Oo, siya lang kasi mag-isa. Oo, isa, bulog. Ayan, dito din. Ay! Hoy! Ayan, dito din. Papakainin siya ng manok dyan. Ay, gusto nila yung pagkain niya. At meron kaming incubator para sa ayan. Ha? So, maglalagay muna ako ng tubig. Ayan, may maliliit kaming sisiyo dito. Lagyan mo ng tubig yan ay. Ay, meron pa pala magagay ng tubig. Ibigay ko muna sa tubig dito. Ayan, madami sila. So! Ayan, lang nila. Diba? Tapos, dyan sa taas, may mga kalapati. Ayan, kalapati. O, yan, yung kalapati. Nandun sila nakakaano. So yan guys, tapos na kaming magpakain ng mga manok at mamaya dadalawin natin yung aking mga halaman. A few moments later. Hi, I'm back. So ngayon ay
dalawin natin yung mga halaman natin. Tignan natin, ipapakita ko sa inyo ang aking mga halaman. Marami akong bagong halaman dito sa garden nila. So ayan yung aking snake plants. Dito ko muna siya nilagay dahil wala pa akong paso. Aking halaman. Mayana, Mayana at Mayana. Ito yung pinakagusto kong Mayana. Kulay green. Meron pa dito sa garden. Ang aking love. Si Brittany. So ayan, more Mayana. Meron din akong bagong Mayana dito. Bagong tanim lang siya, kaya ganyan siya. Ito din, bago. Ayan. More Mayana, Mayana, at ayan, bagong kong halaman. Ito din. Ayan. Ayan din, Mayana, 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 Mayana. Ayan, fortune plant. Yan ang bagong halaman. Diyan ko muna nilagay dahil hindi pa ako nakabili ng paso. Ayan, Mayana. Yan, hindi ko alam kung anong tawag dyan. Ito din, bago kong halaman. Ayan. Ayan, bago din. Fortune plant. At meron akong tinanim ng buto ng grapes. So, ayan, tumubo na siya. Yung aking grapes. Ayan, Mayana. Ayan, may bulaklak. Ito parang cactus na may bulaklak na hindi ko maintindihan kung anong pangalan yan. Snake plants. Rose, may bulaklak siya. Marami siyang bulaklak pero namatay na. Kaya ginunting ko. Pink rose and red rose. Ewan ko ba kung red ba to or pink. Basta yun, pagkakaalam ko red yan. At another one. So yun ang aking halaman. Meron mangga, sili. Atis daw to pero hindi pa namunga, so kailangan na daw yan putulin. So yun ang aking mga halaman. At ngayon ako ay magluluto ng ulam. So ang ulam namin ngayon ay inihaw na bangus. So ayan guys, ready na yung bangus mamaya para ihawin. Nilagyan ko siya ng sibuyas at kamatis. So mamaya ko na lang yan ihawin kasi mas masarap yung ihaw pag mainit-init. At ngayon ako ay naglalaba. Ayan. So, ayun guys. Mamaya na lang ulit pag nag-ihaw ako. Guys, nakalimutan kong balatan yung labanos. So, kailangan nating balatan dahil gagawin namin salad. So, masarap yung labanos gawing salad. Lagyan ng suka, kamatis, at sibuyas. Mas masarap pag white onion. Kaso, wala kaming white onion. So, red onion lang muna yung gagamitin. So, ayan na yung ating labanos. Ayan. Labanos, sibuyas at kamatis. So, mamaya ay lalagyan ng suka yan ni Whiskey. Titimplahan niya to.
para sa bangus mamaya. Ayan. So, pakainin natin yung mga pato. Ito yung ipapakain namin sa mga pato. So, ayan. May kunting kanin at darak na nilagyan ko ng tubig. So, ngayon ibigay na natin to sa pato. So, ito yung mga pato. Tatlo sila. Ayan, ang isa, ayan. So, itong dalawa to, itong kulay black at ayan, nabubuhay lang sila sa incubator. Ayan. Balot lang talaga sila. Nagbili ako ng lug ng balot na hindi pa naluto. So, yung dalawa, tinatry namin sa incubator. Ay, lug ng balot. Basta yung balot na hindi pa naluto. So, yung dalawa ay nilagay namin sa incubator. Kaya naging ganyan. So, ngayon ay papakainin natin sila. So, ayan. Kain na sila. So, ayan guys, ihawin na natin yung ating bangus dahil anong oras na, medyo gutom na kasi alas 12 na din. So, sa ngayon, ako ay haling ba ito sa Tagalog? Basta ako ay ng uling muna. So, ayan. So, ayan, pasensya na sa aming ihawan lumang kawali. So, ayan. Dito talaga kami nag-iihaw. Malinis yan. Yan, mga abo yan. Diba? Bongga. So, ayan guys. Nilagay ko na yung ating bangus. Ayan. Ganyan lang siya. Mamaya ay babalik ka rin ito yan. Ayan. Bangus. Yung manok ay nag-aantay. Tapos na kayong kumain. Diba? So, ayan guys, luto na yung ating inihaw na bangus at meron tayo dito radish, labanos. Lalagyan lang to ng suka ni Puiski at nag-ano din ako ng tuyo at kalamansi at may kanin na din tayo. So, tawagin ko na yung dalawa para kami ay kakain na. Yan, ready na yung lunch namin. So, tawagin ko lang yung dalawa para kami ay kakain na. At dito muna magtatapos yung aking vlog for today. So, this is my first vlog and sana nagustuhan nyo at mag-subscribe kayo, like, and click the notification bell para ma-notify kayo sa aking next vlog. Bye! Thank you for watching!